Ngayon nyo lang ako makakita mga kasinag bugmotor ng naka-helmet. Mga kasinag, nakuha ko na yung plate number natin. Opo. Hi ka naman sa mga viewers. Bago malubat ang ating camera. Magwis. Kasi good morning. Andito pala tayo sa may cruising ng papuntang Bahaw at papuntang Seruma. Papunta kami ngayon mga kasinag sa Lagunoy. Gawa ng kukunin namin yung papel nitong ating motor. Kasama ko si Mrs. Ayan. Malabo, hindi kita. Ready lang tayo mga kasinag. Shoutout pala sa nagpahiram sa akin ng helmet na ito. Shoutout sa iyo, idol. Hinarap ko lang ito mga kasinag kasi wala pa tayong pambili ng helmet. Ngayon nyo lang ako makakita mga kasinag bugmotor ng naka-helmet. So, ano? Medyo malayo-layo ang biyahe natin mga kasinag. Ay mga kasinag, let's go. Ano na message mo na? Dito tayo sa Tinambak. Ganda ng view dito. Maganda lang ilog. Hirap yung tricycle, no? Sabi pa agad puno-puno ng kupra. Tulak.
kasinag, kararating lang natin dito. Dito sa shop nila Tio. Kunin natin itong papel ng motor. Mga kasinag, nakuha ko na yung plate number natin. Dito yung mga kasinag sa Lagunoy, tapat ng cell site. Shoutout pala kay ma'am, tapos kay sir. Pangalan sir? Sir Arky. Ano pangalan ni ma'am? Dayan. Shoutout kay ma'am Dayan, tapos kay sir. Shoutout kay sir. Tapos, ano yun sir yung may Si Sir Elliot. ayun mga kasinag, sa mga kukuha ng motor dyan, pwede kayong kumuha dito mga kasinag. Hanggang saan ang branch yun? Naga, Iriga, Ligaspi. Tapos, Katanduan is Dain. Naga, Iriga, Ligaspi. Karamuan. Sa mga kukuha ng motor mga kasinag, yan yung pangalan ng ano nila, branch nila. Ayan, tapat lang mga kasinag ang sell site. Dito yan sa Lagunoy. Ito yung mga motor nila mga kasinag. Dito ako nagkuha ng motor ko na yon. Tapos ito, yan, Honda Click. Ito lang ang available dito ngayon mga kasinag. Pero may mga stock naman sila mga kasinag. Sa mga kukuha dyan, dito lang kayo kumuha mga kasinag. Ayun mga kasinag, pupunta na rin kami. Kinuha ko lang itong plate number ng ating motor. Gawaan ng pwede na tayo magbiyahe kahit saan. Ayun mga kasinag, punta na tayo. Tanghali na rin. Message ko mga hindi mga kasinag. Mga kasinag, hindi pa kami nakakauwi. Andito pa lang kami sa Tinambak. Buti lang mga kasinag, pagbili namin ng belt ng washing machine, kasi yung washing machine namin nasira yung belt. Pagkabili namin, sakto, umulan. Ayan mga kasinag, umulan. Ayan. Pahulawin muna natin ang malakas na ulan na yan bago tayo umuwi mga kasinag. Anong oras na? Mga oras na natin ay 1:52 ng hapon. Mga kasinag, magandang hapon. Ngayon pala mga kasinag, kararating lang namin dito sa bahay. Tapos narinig ko si Bagwis humuhuni. Uy, malulubat. Kaya pa kaya ito? Uy, 15%. 15% yung battery. Andito si Bagwis mga kasinag. Bagwis! Ayun si Magayon mga kasinag. Ayan o. Diba? Ayos ang paliligo. Ano Magayon? Ha? Hindi ka na Magayon ngayon. Pangit ka na. Puro putik mga kasinag. Bagwis! Bagwis! Ayun si Bagwis mga kasinag. Bagwis! Pakainin natin mga kasinag. Bagwis!
Oh, ito na akong daga oh. Bugwis! Itong daga na ito mga kasinag, nahuli ko ito nung pumasok doon sa sako. Ay, grabe langgam. Oh, ang grabe pulang langgam oh. Nagpakagat ako. Grabe. Aray. Aray. Dahil bahay na langgam mga kasinag oh. Ayan oh. Ang sakit. Yung pulang langgam pa naman. Sakit mga kat. Bugwis! Bugwis! Itong daga na ito mga kasinag, nahuli ko ito nung yung uuling ko na yung mga bao. Pumasok siya doon sa loob ng sako na may laman na bao, kaya nahuli ko. Tama-tama ipakain ko yung Bugwis. Halika na! Bugwis! Walang langgam to. Bugwis! Halika na Ayan naman kasi nagay na. Bugwis! Bugwis! Okay, very good. May daga ako dito. Ito. Habulin mo ha. Pilay naman ito. Banatan mo ha. Ayan sige. Ito. Ayan. Pilay na yan. Ayan na. Punta na sa iyo. Sige na. Tirahin mo na. Sige na. Ayan na. Ayan na sa iyo. Damputin mo na. Pinalay. Upa. Opo. Hulihin mo na. Ano paglalaroan mo pa? Ha? Kaya daw mga kasinag, umuwian dito kaninang umaga pag alis namin. Sabi ng mga bata, tapos umalis ulit. O ngayong hapon, narinig ko, naghuhuni dyan. Siguro naugutom siya mga kasinag. Sige na. Tirahin mo na yan. 8% na lang ang ating battery. Damputin mo na. Opo, sige na. O 7%. Takot hulihin ni Bugwis mga kasinag yung daga. Naalangan si Bugwis kasi nasa taas siya ng pilapil, yung daga ay nasa baba. Nasaan na? Daw. Ayan lang pala no. Ayan lang sa harap mo. Gutom na gutom yata yung daga. Uminom ng tubig. Pakabusog mo yung daga. Opo. Sige na. Tirahin mo na. 5%. Opo. Hi ka naman sa mga viewers bago malubat ang ating camera. Bugwis. Hello. Kakain na po ako. Nagmamasdan ko lang yung daga. Sige na. Mga kasinag, pag nalubat po ito, pasensya na ha. Update ko lang ulit kayo sa mga susunod.
No, ayan mga kasinag, nakita niyo si Bagwis. Malubat na kasi mga kasinag ang ating camera, nag-red na 4% na lang. Pero huwag kayo magkalala mga kasinag, bago itong malis, sigurado dadalhin ni Bagwis ito, pagkain niya. Opo, 3%. Hulihin mo na. Opo.